Ayan guys, magpa-fry tayo ng ating chicken leg para sa ating almusal at saka lunch na din. Ayan, 5 piraso yan. Gusto ko siya yung medyo malutong-lutong. Ayan guys, luto na siya. So, ready to serve. At ayan guys, ang ating ayuda. Ayan, may pepper, napkin, ang ating cat, chili, banana from Philippines guys, eggplant, garlic, jalapeno, Rexona, at ang ating pangbalot, cucumber, and cucumber also. So, sparkling wine guys, sparkling water, and 2 packs of egg. At ito guys ang ating freezer o freeze food na in order from Times Grocery. Yan, nahihirapan ako magbukas kasi isang kamay lang guys. Pero kaya yan. Ayan, malapit na. Ayan, nabuksan na. Nalagay sila ng yelo. Ayaw niya mabuhat. Kasi mabigat siya guys. Especially isang hand lang. Kaya nabuksan na natin. At meron tayong mga iba't ibang cheese. Galing yan sa Europe guys. Pero dito binili. Pero made in Europe. Ayan, dami tayong cheese. And chicken leg. And tayong cheese. Saka chicken leg. Butter. And beef mince. And another chicken leg. And the last ham, I think. Ham. Yeah, ham. Another one is there. Ayan ang ating ayuda for today. Ayan, andyan na po lahat ng kailangan ko this week. Ayan. Mahilig kasi ako sa habaneros guys. So, kahit anong kainin ko, basta meron yan. Tapos, tabascong sarap. Ayan guys, may lunch kami ng aking katrabaho. At, dito kami sa Chinese restaurant. Ayan, si Grace, si Lucy. Ayan, punta kami sa 3rd floor maybe. Ayan, matagal na sila nagtatrabaho sa amin. At ang ganda ng place. Ayan.好啊，有鸽子汤、菌菇汤。我们点10个菜好了，再点个汤。10个菜我们8个人。那个海参羹要吗？羹，来个羹好吧？羹。好了，差不多了。碧绿海参羹。别都吃不了，浪费了。9个了。
9个也行，上海炒面要吗？ 9个也好听啊，对9个吧，哎，菜肉大馄饨要吗？不要了，不要了，好了，就这些吧。就这些吧。先这些吧。上菜好。好。那北方这个盘子就满了，我去。对呀。真的啊。哦， It's lying down. 我可以给你们做。你做了。这是茶树。开始。嗯。嗯。加油，同学。不行啊！昨天晚上喝了一瓶啊，喝了一瓶啊，感觉今天都嗓音又变了。不是有那个是什么？就跟南京人说牛柳是。Ang ganda ng paligid, fresh air. Matagal akong hindi pumunta dito, guys. Ayan guys, may nagka-campaign pa. Sana all. May kasamang mag-campaign. Nakakainggit, no? Sana all. The last time talagang pumunta ako dito, like 6 months? Yeah. Or 3, no, 6 months. Ito ganda. Ayan, naglalaro yung mga bata, guys. Ang hirap, walang kasama. Itong maganda dito kasi may mga halaman na at saka mga kahoy na talagang para sa ano, para makapag ano ka ng fresh air. Tanaw na tanaw mo pa, guys, oh. Sana all makauwi na.